What if they attack ng 75 lang ang dawat ko bahala na. Kaya na ganito pag habit na result ba nag-upload na 90 copy na ano ko 75 na lang lagi na lang 75 na lang dito na ay copy na tayo ng balik pa ko nagtatakasad o nagtatakasad mga trabaho ba